Mukhang damay talaga si ano, Pantalyon Alvarez na naman mga kababayan. Paano ba liitan to? O liitan. Mukhang damay dito si Pantalyon Alvarez mga bossing, no? Doon kay Senator Leila de Lima. Eh, huwag na tayong magpaligoy-ligoy, pare. Rest baka ni uh, Senator Leila de Lima 'yan. Dating Senator Leila de Lima mga kababayan. Hindi papayag pagkatapos ng 7 taon na siya ay nakulong tapos ngayon napatunayan walang sala. Ano, ganun-ganun na lang yon Ayan o, oh, eto po yung mga nag ng resolution versus delima mga bossing. City jail ito ba eh no? 17 Congress member of the House. O, oh, former speaker. Nangunguna pala dito si Pantalyon Alvarez mga kababayan. Ano? Hmm. Mukhang tatahimik na naman si Pantalyon Alvarez, mga boss. Ano ho? Kasi nung mga nakarang linggo, simula nung sumigaw ito ng ano, magtanggal ng suporta daw po ang ating mga militar, mga kababayan, eh napansin siya. Rebellion, sedition. Yung kanyang ginagawa. Tahimik bigla eh, no? Biglang napipi yung mama. <laughs> so ngayon, mga boss, chief mo, sir, ito mga to ano mga bossing sa pangunguna ni Pantalyon Alvarez Perez bakanhu ito mga kababayan eh sila yung naghalungkat sila yung mga um, naghalungkat doon sa kulungan ano po tapos inilink nila kay Senator Leila de Lima tapos ngayon ano po ano sabi ng hukom walang kasalanan not guilty o oh, acquitted eh ano po ang ibig sabihin nun, mga kababayan? Yung mga pinagagawa ho nitong mga ito, eh tanim lang? Hindi, hindi talaga totoo, mga bossing? Kasi acquitted yung tao eh. Ano po? Biktima ng ano? Biktima ng political prisoner, mga kababayan. Although nakulong man si dating Senador De Lima, mga bossing, pero hindi naman po napatunayan na siya ay guilty. Kaso biruin mo, no? Pitong taon nagdusa yung ali Oh. Dahil ano? Sa political power? Eh, mga power, power, ah uh, power tripper ba lang itong mga ito? Kasali talaga yan si Alvarez sa babalikan ni ex-senator Deliman. Ako, ma-i-stress ma na naman si Alvarez nito, mga kababayan. Sino pa yung iba? Former Majority Leader Rudy Pariñas, former Deputy Speaker Rane, Raneo Abu ng Batangas. Ah, uh, oh, nandito din pala si ano, Romeo Acop ng Antipolo. Carlo Nograles, Jerry Trenas, Trenas. Oh, who else? Pero ang pinakakilala ko talaga dito si Alvarez, si eh, Pantalyon Alvarez. Representative Abraham Tolentino, Doyle Lichon, Eric Martinez. Paano 'yun? Ano po? Paano kayo ngayon? Malamang ho ito pagsasampahano ng kaso ni Senator De Lima. <laughs> Gusto pang ipatigil sa si Delima, hindi nagwagi ang inutusan ni Digong, sabi ni Ma'am Lorelai, dispenser. Mga plantito talaga. So ganun po kasi ang lumalabas diyan, mga kababayan. Ano ho? Ganoon ho ang lumalabas diyan yung yung mga ebidensya na hinalungkat nila, yung mga tao, mga pinagsalita nila laban sa dating senador de Lima, baka ungkatin ho yun ulit, mga bossing, Chief Amo, sir. No? Pagtatanungin ho ulit yun. <laughs> Ngatog na naman ang ano nito, tuhod nitong si Alvarez. Eh, eto pa naman ho, mga kababayan, tingin ko ha ah kapag kayong yung medyo nalalagay ho sa alanganin siya, tumatahimik na lang po eh. Nil Deluta, ginamit nidigong. at mga kapartido niya, yung powers niya para lang gipitin si Senator Leila de Lima. Talaga pong ganyan ang iisipin ng mamamayang Pilipino. Ano ho? Sabi ni Sir Romeo Gonzalez, oh, ipakulong at pagbabayarin lahat ng mga involved ang tagalo pitong taon nang nakakulong yung tao walang kasalanan ipakulong at pagbabayarin lahat ng mga involved sa kalokohan na ginawa kay Leila whoever are they no exception coming from the people correct gusto uh, nga siyang iligpit sa loob ng mismo sa krame. Bukod po dito kay Pantalyon Alvarez, mga kababayan, talagang ang mga pupuruhan ho dito ay sa si dating Pangulong Duterte, mga bossing. 'Di ba? Ano ang sabi ni dating senador Leila de Lima? Kay Pangulong Duterte, "It's time na ikaw naman ang magbabayad." O 'di ba? "It's time na ikaw naman ang magdurusa." Tapos po ano, mga bossing? papalapit ng papalapit po yung ano yung sinasabi nila Senator Trillanes na International Criminal Court po mga bossing eh baka kapag ka naoblo doon talaga ang dating pangulo mga kababayan nako pag naoblo eh siguro sobra-sobra na ang bawi ng dating senadora Leila de Lima mga bossing eh mas mukhang malakas po yung laban kay dating Pangulong Duterte, lalong-lalo ho sa IJK, Di ba, Tina B? Mukhang di mainit ulo mo ngayon, ah. Lahat ng tumawa kay Senator De Lima dapat ipakulong. Naku po. <laughs> mukhang masasama ako doon, ah. Hindi, dati ho kasi, mga kababayan, ano po, nung bulag na bulag tayo sa dating nakaupo, mga bossing, tayo, tawag pa natin sa kanya. Sa, ako, tinatawag ko, sabah, sabah, sabah. Tapos ngayon, nanaliwanagan na ho tayo, mga kababayan. Talaga ang nasa isip ko, naging political prisoner pala talaga to. Ano ho? Eh sino ho ang paniniwalaan natin? Si Maharlika na nagsasabi, si Dalima, pinakawalan ni Lisa. Pwede ba yun? Hindi ko mot first lady yun. Eh kaya niyang magpakawala. Ano po? 'Di ba mga kababayan? Sino papaniwalaan natin? Yung korte na nagsabi at nag-aral at nag-imbestiga sa lahat ng mga ito. Na si Delima po. Ayan. Walang kasalanan. Lagot ka, Alvarez. <laughs> Malamang tatahimik ka na naman, Alvarez. Di ba? ba? Tatahimik na naman to. Siguro. Imbes na si Kibuloy lang ang nagtatago. Tapos sasamahan ni dating Pangulong Duterte. Eh malamang pati itong si Alvarez ho, oh, mga kababayan, sumama na din. <laughs> sumama na din ho, oh, mga kababayan. Nako. Anyway, tututukan ho oh, natin to, oh, mga kababayan. Tingin ko mapapatawag din po to. Kasi pinapatawag si Bato. Pinapatawag si dating Pangulong Duterte. Si Senator Leila de Lima. O, oh, para maging resource person oh, ngayon. <laughs> malamang mapapatawag din tong si Pantalyon Alvarez. Ah, tanongin dyan. Pantal yun, paano nyo pinagkakausap yung mga tao doon sa loob? Tapos nasa, paano nyo, kumbaga, paano nyo nakumbinsi na laban kay dating Senador De Lima? Oh, lahat naman tumawa sa word na sabang, sabi ni Pinky M.A.